Okay na. James, pinilitan ka kayo mong gihatod-gapon ng kalabasa. Kung kabangan na Gunnar, pero may mabosog si Gunnar. Ganda, busog din. Always mo. Kung ma... Yeah, gusto kayo. Bantay din ko mong boss ko na. Busog. Bantay ha? Sure, nung kanan, katakang lugar niya, basta permente siya mga busog. Tama. Yan yun na yan. May tambang ko eh. Bahala ka niya. Kung hindi mo busog yung katangan. Ikaw ba kaya din ka? Grabe yung buto-buto. Pagato niya Arnin. Buto-buto yung gano'n. James, Shout out din. Arnin na. Kato ng driver. Kato mo sa basak. oo nga. Grabe ko nung kulbaan niya ka-drive. Boy. Buto-buto ko nung yan dugan ko. Siya sa puso yung bati. Mura ka sige paningot. Paningot ko siya kining bugnaw. Kwasi, mo nung sabi kita ka na. Mana James ha? Oh, James. Ragpurti king ibuga ni mo. Sige handom ni mo yun. Ikaridri, irigas ko atong taga yung kung sugton ko no siya, kung sugton ko no siya ni mo, busog ko parminti. Iya kung busgon. May. Ikaw na eh. Olgapit. Grabe yan. Kung tagagag panahon, Okay, kung tagagag panahon nga, padiskarte on sa mabay. Padiskarte, dito ka. Kanda mo rin sa ito. Bantay ito? Na pinangitan mo ganit kung magkakamong duha. Tarong mo ni mo sa pagka. Ay, ati, tarunod na. Tinino mo rin na mo na eh. Oo. Ay, ati, pagkaon din mo, pagkaon din mo yun. Ay, Katawa na ba yan? Katawa na ito, may abang yun. Yapak. ako itagal ni Master. Tingnan ni Master. Itagal din kita. Kaya natin ang pato nila. Ibaligay mo yung ting, mamay na. Kini magkaano, daga yun yung tayo. Di obra. Gamay ha? Ibaligay mo yung kung sugton ka ba, mamay kayo, ibaligay yung ta. Ha? Ibaligay mo yung yuta? Yuta niyo? Mamay ka? Kumamay da. Grabe yun. Kumamay ka po hon James. Piubon kami nimo. Yung doon naman. Ano, bantay mo daw? Opo, dali. Ang busga niya? Ang amo dinarong ni amo. Dapat ikaw kung pinagdala na imo. Dapat ikaw yung piubon ni kumain mo tuwid ka. Kumain ako doon. Tuwid ka kay. Nagpasalamat ko ninyo kay kitabangan. Iyon mo kung kitabangan dapat. Kung kita mo. Pero ang sampo na to, tabangan kayo mo, gubusgon yun. Pwede ba sa pagkaway korta? Kakaway may bayar. Pwede pa yung 12 na. Lugaw mo rin. Maboy!